So ang gagawin natin ngayong araw mga idol is mag-unbox tayo ng sapatos ko. Iwan ko lang kung anong tawag dito kasi unboxing ba or basta unboxing review, ganun. Yun na yun. Nabili ko siya sa halagang 700 pesos. Legit siya mga idol, brand new siya. Bili ko siya sa halagang 700 pesos. So totoo siya mga idol. So keep on watching mga idol and don't forget to subscribe. Hit the notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos and let's start. Hello, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So welcome back ulit mga idol. So magtatagalog ulit ako mga idol. Sa mga Bisaya diha, what's up? Kumusta mo diha? So kumusta ang quarantine? So ngayon mga idol is meron tayong gagawin. So wala na akong makontent, Diyos ko. So ayun. So dahil wala naman akong makukontent mga idol is mag-unbox na lang tayo ng sapatos mga idol na nabili ko sa halagang 700 pesos. So ayan. So pag-uusapan natin, gagawa natin ng review, ipapakita ko sa inyo lahat. At kung totoo ba, kasi dito clickbait mga idol, totoo talaga siya mga idol na nabili ko siya sa halagang 700 pesos. So grab ko na lang talaga tong opportunity mga idol kasi naka-sale siya mga idol nung nakita ko. Medyo may kamahalan siya mga idol hanggang sa bumaba yung presyo. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung original price niya mga idol. Kaya nag-grab ko na lang yung opportunity na bibilhin ko. Pero hindi ko naman talaga siya trip mga idol. Hindi ko naman talaga siya susuotin. Ibibigay ko yun. So ibinigay ko yun mga idol kung gusto niyo sa inyo na. Joke lang. So yun, pag-uusapan natin mamaya. So kukunin ko na yung box, kukunin ko na yung sapatos at sisimulan na natin ang unboxing review. Iwan ko anong tawag doon. Basta yun na yun, content na yun. So ito na siya mga idol. Ito, ang brand niya mga idol is New Balance. New Balance. Yan. So sa mga nagtatanong, ito yung original price. Hindi ito clickbait. So ito yung original price. Tatakpan ko na lang muna yung store kung saan ko binili. Yan. Yan, mag-focus ka. Hoy. Ayun, mag-focus. Basta, yung original price niya mga idol is 2,695. So, saan ka pa? From 2,695 mga idol is nabili ko siya sa halagang 700 pesos. So, sa mga nagtatanong mga idol kung saan ko siya nabili mga idol, nabili ko lang naman siya kung saan ako nagtatrabaho. So, nabili ko to mga idol sa Rustans. So, sinong nakaka-familiar dyan sa Rustans, comment down below. Meron dyan Luzon, Visayas, Mindanao. Parang may Rustans ata sa Mindanao. Iwan ko lang. So, nabili ko to sa Rustans mga idol kasi nung nalaman ko na naka-sale mga idol is ipinireserve ko na agad. Kahit di ko naman talaga trip kasi yung ano ko, binili ko lang kasi ang mura eh. Mura na siya eh. 700 pesos lang, affordable na. Saan ka pa, brand new pa. Tapos New Balance. So, binili ko na lang siya mga idol para may gusto akong pagbibigyan nito. Baka sa inyo, bibigay ko to sa inyo. Joke lang. So, ayan. So, lahat naman talaga tayo mga sales associate mga idol. So, sa mga nanonood dyan na sales associate, no, aminin nyo na kapag may mga reserve, mas mauna pa kayo sa customer. Kapag may mga sale, mas nauna pa kayo sa mga customers nyo na magre-reserve. Diba? Lalo na kung gusto nyo yun, tapos naging sale. Kahit di naman gusto nyo, basta sale, mura na lang. Kaya i-reserve nyo talaga at bibilhin nyo. Diba? Yan, teknika natin yung mga sales associate eh. So, huwag na natin patagalin to mga idol. So, bubuksan na nga natin yung sapatos mga idol. So, ayan. So, bubuksan na natin. So, i-unbox na natin. Unbox ba tawag dito? Unbox, may box eh. Di ba? So, ayan. Tcharan! So, ayan. Makikita mo agad yung fabric. Ano to? Parang onion skin. Onion skin tawag dito eh. So, ito may presyo pa. May presyo sa labas, may presyo sa loob, 2,695. So, tinanggal ko na lang yung sale price niya mga idol kasi green tag lang naman yun. Madali lang yun tanggalin kaysa sa original price. Mahirap tong tanggalin. Yan. Yan. Bubuksan na natin. So, ito siya mga idol. Tadang! Yan. Velcro type siya mga idol. Yan, Velcro type. Hindi siya yung naka-lace. Velcro type siya mga idol kasi
GS siya. So sa mga nagtatanong kung ano yung GS, yun yung grade school mga idol, kasi yung size ko kasi mga idol is size 7 ako grade school. Pwede ako sa size 7 means na pang adults, pwede ako sa grade school na size, at ang size nito mga idol is size 6. Tapos snug fits naman siya, kaya sakto-sakto lang siya sa akin mga idol. Yan, pambata kasi sa mga idol, velcro type. Pero may mga ano naman, may mga adults naman na nagsusuot nito kahit velcro, kasi mas maganda na rin yung velcro, lalo na yung mga nahihirapan sila sa paglilace, yung mga tinatamad, kasi minsan ako tinatamad ako pag naglilace eh. Yan. So dito muna tayo sa box mga idol. So titingnan natin yung box bago yung sapatos. So ito siya, ito yung box. Ito. Tapos nandito yung ano, to wide, iwan ko kung anong ibig sabihin yan. Nandito yung ano, size, yan. Tapos to W wide, yan, ito yung code, tapos yan SKU. Ay, ito pala yung SKU. Yan, yung number. Yan, yung number. So ito. So meron siya nakalagay New Balance. New Balance, tapos ito yung loob. Yan. Wala nang laman, wala extra lace kasi di naman siya nakalace. So ito yung ilalim. Yan. Legit siya mga idol. 100 kasi Rustans nga naman, wala namang nakakapasok ng peke sa Rustans. So original siya mga idol. At ito na yung sapatos. Yan, papatingin ko sa inyo. Yan, ito yung isa. Yan. So maganda siya mga idol, comfortable siya sa paa. Isinukat ko na mga idol. Hindi ko pa siya nasusuot kasi ano naman, kasi naka-stock lang naman to eh, na-stock to eh. Kasi meron naman akong pang araw-araw na susuotin. So ito nga pala ay New Balance 574. So ayan, tayaan nyo na 574. Ayan. So New Balance 574. So nabili ko siya sa halagang 700 pesos. Kalain nyo yun? 700 pesos may brand new ka na, di ba? Dito may brand new ka na. So ito mga idol, di ko talaga siya trip na susuotin. So may pagbibigyan ako nito mga idol. Pwede ko rin tong ibigay sa inyo, depende sa decision ko. Yan. Ito yung size niya. Yan sa mga nakakakita. Kita ba? Hindi naman. So yan, velcro type siya mga idol yan. Velcro type. So ipapakita ko sa inyo ang B-roll nito mga idol ng sapatos. Pwede nyo naman tong gawing pang display mga idol, no? So kung iko-kolekta ko na lang to mga idol, is pwede ko naman tong gawing pang display. So may idea ako mga idol, kasi wala naman akong Shurak, kasi consume talaga sa space kapag maglalagay ka pa ng Shurak. So meron akong idea, nakuha ko lang tong idea na to sa ibang mga sneakers collector mga idol, na idea nila to. Tapos baka gusto nyo, gawin nyo na rin. So ito box to may manual. So bakit may manual? Ay hindi pala, parang ano lang, words of wisdom, char. So ayan. So ito box to mga idol, ha? Box yan. Tapos ididikit mo to sa wall, kunyari wall to wall, didikit mo lang to mga idol. Yan. Tapos gugupitin mo to. Ito yung cover. So cover, gugupitin mo. Tapos pag nagupit mo na, nadikit mo na siya mga idol, is pwede mo ilagay yung sapatos. Ganito, ganyan. Yan. Tapos kunyari wala na to ha. Cut na to ha. Yan. Ganyan. Pwede mo siyang gawing pag ganyan mga idol. So di ba maganda naman? So hindi pa siya consume sa space, kasi kaysa bibili ka pa ng Shurak, consume pa siya sa space. Ito pwede na pa, idikit mo lang. Kung wooden yung ano mo mga idol, yung wall nyo mga idol, is pwede yung dikitan ng parang ano na lang, yung parang pin. Di naman siya masyadong kabigatan. Pero kapag semento mga idol, pwede nyo yung double sided tape, yung makapit talaga mga idol. Sa diskarte nyo yan kung paano nyo idikit yung parang Shurak nyo. So pwede nyo gawing ganito mga idol, ganyan. O di ba? So maganda. Isusukat ko para makita nyo mga idol na maganda talaga sa suotin mga idol, komportable.
At kahit velcro type siya mga idol, kasi marami nagsasabi velcro type pang bata daw, pwede naman siyang pang pang adults, pwede siyang pang teen or kahit anong edad mga idol, kasi marami namang nagsusuot ito. Depende yan sa trip mo mga idol, kung gusto mo lace, gusto mo velcro type, yan, velcro type, ganun, dikit-dikit lang. So isusukat natin mga idol, tingnan nyo. So isusukat natin mga idol. So di na lang tayo mag-medyas, pasensya na sa paa ko. Yan. So meron pa siyang papel. So gusto nyo sa inyo na? Sa inyo na? Yan. Ito siya mga idol. Yan. Uy, tulungan muna natin yung... Yan, ito siya. So yan. So kita nyo ba? So maganda siya mga idol, komportable sa paa. Yan. So yun mga idol, ang maganda nito mga idol is pwede siyang gawing pang running shoes. So pwede naman siyang running shoes. Ito marami akong nakikitang pang running shoes, pwede itong pang running shoes, nagja-jogging na naka New Balance na ganito. Marami kasing type ng New Balance na ganito, may 574, may yan, 557, may Riblight, ganun. Maraming types ng New Balance, mas sa mga New Balance dyan, fan dyan. So maraming alam nila yan na maraming type. So pwede itong panglakad, pwede itong pang jogging, pang running shoes, at pwede rin itong pang harabas. So kung susutin ko man ito mga idol, is gagawin ko itong pang harabas. Ito. So pwedeng pang display na rin naman. Depende na sa trip ko mga idol. So pinagpapawisan ako kasi ang init. Wala pa akong ligo, kakagising ko lang. So yun na yun mga idol. Thank you so much for watching this video mga idol. I hope you like it mga idol. So ay sigtanaw diha. Don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos mga idol. So yan, wait lang kayo sa update mga idol, baka ipapag-giveaway ko to. Joke lang o baka seryosohin natin. Depende sa ni Commander. So yan. Bye bye, God bless. Thank you, keep safe everyone.